Welcome to my channel. Please like, comment, share, and subscribe, and click the bell button for more updates. Hello guys, good morning. Nandito ako ngayon sa likod ng subdivision namin. So, while driving, nakita ko ang mga geese na ito. Sila yung mga tinatawag na migratory bird. Ibig sabihin, pag summertime or spring, start ng spring solstice, so coming from the south, they move to north para mag-nest. So let's say pag sila ay pumunta dito ng mga 1,000, pagbalik na naman nila sa south during winter time dahil snow, mag-i-snow na, ang 1,000 na migratory bird, pagbalik nila is magiging 10,000 na kasi nangitlog na sila, di ba? So let's go guys, let's check them out, okay? So kung makikita nyo, so ito yung lugar namin. So nandito sila. So yung geese na yan, pag pumunta dito up north para mag-nest, so let's say pupunta sila ng 1,000, pagbalik nila doon sa south, ang 1,000 ay magiging 10,000 na kasi dadami na sila, di ba? Magne-nest na sila. So nandyan, oh. So ibig sabihin, nangitlog na sila. So yung iba medyo, let's say, kung sa manok sinasabing stag, hinihintay na lang nila na capable na sila lumipad. Then winter time, before winter, yung mag-i-snow na, then that's the time na mag-migrate na sila. So ito hindi naman lake, hindi siya lake, tinatawag to na overflow. Dahil pag malakas ang ulan, dito pumupunta ang tubig para hindi magbaha sa lugar namin. At saka kung manonotice nyo guys, yung mga, kasi ang fall solstice or autumn nag-start ng September 21. So kung manonotice nyo, yung mga leaves nag-yellow na, at ibig sabihin mahuhulog na sila. So yeah, so ito yung lugar namin. I'm wondering bakit walang may nagja-jogging kasi ngayon pag umaga ang temperature nagda-drop na sa single digit. So let's say +8, +9, at saka sa hapon, tanghali, umakyat na naman sa +20, 21.
And pagkagabi, magdadrop na naman sa +8, +9. Then, pag winter time, yung temperature namin umaabot sa -40. Pero yung average is like -20 kasi nandito kami sa northwest of Alberta. So kung manonotice nyo mga leaves na ito, nag-orange na siya. So ibig sabihin, start siya ng fall. Yan. At saka yung iba nag-yellow na, nahuhulog na. Kung doon manonotice nyo, yellow na talaga yung mga leaves, di ba? So lahat na yan, magi-yellow na yan. So that start ng fall season. At saka yung area namin na ito mako-cover na ng snow. Pati yung overflow na yan, or lake, or I don't know, or overflow, ginagawa na nilang skating rink ng mga bata kasama yung mga magulang para mag-hockey tsaka mag-skate. Sorry guys, sa susunod kong video pupunta tayo ng elk farm para ipapakita ko sa inyo, hello, kung paano mag-hunting ng elk at saka kung ano mga regulation, kasi ito yung mga geese. May hunting season ng geese, so ibig sabihin pwede nyo silang barilin pero kailangan lumilipad. Ngayon nandiyan na sa tubig, hindi nyo sila pwedeng barilin kasi illegal yan. At saka let's say nagbe-bed sila dyan, hindi rin pwedeng barilin kasi illegal. Pag nahuli ka, mapa-fine ka. At saka within city limits, let's say dito sa lugar namin, yung mga bird na yan nasa within town or city, hindi mo sila pwedeng galawin or barilin kasi illegal din yan. So kailangan pag binaril mo sila, nakalipad sila. Kailangan mo malaman yung mga rules and regulation bago ka mag-hunting. At saka magsisecure ka ng hunting license. May hunting license sa bird, sa animal like elk, moose, deer, fox, bear, parang ganun guys. So ibig sabihin, magpo-purchase ka ng hunting license. Aside from that, magpo-purchase ka ng license to hunt ng kung whatever animal yung gusto mong i-hunt. Pag let's say whitetail lang, yung license mo kailangan whitetail lang. Hindi ka pwedeng bumaril ng moose or elk kasi illegal na naman yan. So kung ang hunting license mo is elk, elk lang ang babarilin mo or ang i-harvest mo. So So next video ko guys, so itutour ko kayo sa lugar namin para makita nyo naman kung ano ang klase ng mga bahay dito.
para naman may idea kayo kung yung ano yung lugar namin, kasi nasa northwest kami ng Alberta. So minsan nga sinasabi nila na 4 season, pero dito sa amin sinasabi nila na 2 season lang, kasi pag winter, harsh ang winter sa amin. Talagang nagda-drop siya sa -40. So kung yung ref, yung fridge, yung freezer is like -8 lang, 10, nag-ice na, 'di ba? Para makagawa ka ng ice, how much more kung nandiyan ka sa -40. So talagang sobrang lamig. Kaya yung bahay nyo kailangan naka-heater para yung makip warm ka ba. Yeah. Okay guys, so I think that's it for today. See you.